Oh, mama na kaya. Nakakagyan. Paano na nakaasal na dito na boss? Oh, salamat wala. Salamat! Nice! Papa! Ano po yung mga pastor? Okay, tanawang-tanawang. Sundanan. Ituyo. Wow. Ay buwak. Tanawang-tanawang. Itapat ang mga likod. Oh, lain-lain o itason. Duha, tulo. 1, 2, 3, 4. Oh, nagtubong na yan. Wala ba kayong mga kamay? Paano na yan? Tulo. Tulo katubong. Diikot, diikot, diikot. Oh wow, nasibot. Nasibot, ha? Allah, oh! Giyon sa to. Nasumpat. Dibukat. Oh, tanaw-tanaw naman.
Ilapay, pero mabalik. Eh? Oh! Oh, di ba yung mahurot? Oh! Oh! Grabe. Ito na nasa. Wow! Oh, nakas.